A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Masanto, si Agawad si kayo amin. Magandang hapon po sa ating lahat. Sumasa inyo po ang Inside Pangasinan dito lang sa RNG Luzon. Ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed. Magkakasama-sama po muli tayo sa loob po ng 30 minuto ng ating pong balitaan at syempre ang ating chikahan para po sa ating programang Inside Pangasinan. Kaya inaanyayahan ko po kayong lahat makibahagi sa pamamagitan ng pagla-like, comment, and share sa ating pong Facebook Live, sa aming pong Facebook fan page, ang Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kaming YouTube channel, paki-subscribe para po malaman po ninyo lahat ng mga programa dito po sa ating pong Regional News Group Luzon. Hindi lamang po yung Inside Pangasinan dahil marami pa pong ibang mga programang pwede po ninyong tutukan dito po sa Regional News Group Luzon at sa iba't ibang mga issue na inyo pong gusto pong malaman na pwedeng matalakay po yung mga yan. Pero sa sumandali pong ito, Lunes na Lunes, 'di ba? Sabi nga nila, Lunes mainis, sabi nila. So dapat sa araw po ng Lunes, tayo po ay nakangiti para sa buong linggo daw natin, nakangiti daw tayo. Yung buong linggo natin, medyo masaya-saya naman. Huwag yung Lunes na Lunes, imbiyerna ka na. Kasi kapag yun ang nangyari sa araw ng iyong Lunes, buong linggo ka daw na maiimbiyerna. Hey, I like your attitude. Ang pangit naman, 'di ba? Kapag Lunes na Lunes nakasimangot ka. So Lunes hanggang sa Linggo nakasimangot ka o kaya naman galit na galit ka kapag ang Lunes mo ay hindi Lunes mainis. This calls for immediate discussion. Kaya dito yung mga tumututok, laging nakasubaybay sa ating pong palatuntunan Inside Pangasinan, kailangan nakangiti, masaya tayo at kahit na ano pa yung mga balitang ating tututukan ngayon pong araw po na ito, pag-uusapan po natin yung mga yan, mapaloob man ng Pangasinan, mapalabas pan to ng ating bansa o sa loob man ng ating bansa. Pag-uusapan natin yung mga yan. Kaya naman, yung mga nakatutok sa atin, mag-comment, either comment sa ating tinatalakay o kaya naman, comment ninyo mismo doon sa mga gusto po ninyong ipa-shoutout sa ating pong palatuntunan dahil lahat po ng inyo pong ipapa-shoutout, malamang shoutout natin yung mga yan. Wala tayong kakaligtaan kahit na isa para sunod-sunod yung mga papasok na mga manunood sa ating pong palatuntunan. Yung iba kasi ang inaabangan lang talaga nila dito. Hindi yung mismong pag-uusapan natin, kundi mabanggit yung kanilang mga pangalan. Kaya ngayon pa lang, sa umpisa pa lang ng programa, ay ilagay na yung inyong mga gustong batiin para bago tayo matapos, mabati natin silang lahat. Sa ating mga pag-uusapan ngayon pong umaga, ay ngayon pong hapon na pala, alas 3 na pala. Sorry. Eto, pagbabalik ng pasukan ng klase sa Hunyo, iginiit po sa Kamara. Maliban po dyan, sa lalawigan naman po ng Pangasinan, mga magsasaka sa Lingayen nakatanggap ng libreng palay seeds. At sa may Ordaneta City naman, nagkaroon po sila dyan ng medical and surgical mission. Yan po ay libre at marami pong mga residente ang nag-avail ng mga services po na in-offer po dyan. Kasi pag libre, dapat ina-avail po ninyo. Kaya yan yung ilan sa ating mga tututukan na mga balita, pag-uusapan po natin ngayon pong hapon na ito para po malaman po ninyo ang mga detalye ng mga yan. Tumutok lamang po dito sa Regional News Group Luzon, lalong-lalo na sa ating palatuntunan Inside Pangasinan.
Unang-unang balita natin, naghain ng panukala si Ilocos 1st District Representative Ronald Singson na naglalayong ibalik sa buwan ng Hunyo ang simula ng klase. Sa kanyang explanatory notes, sinabi ni Singson na layon ng House Bill number 8508 na ibalik sa unang Lunes ng buwan ng Hunyo ang pagbubukas ng klase upang maiwasan ng mga abala dulot ng mga pag-ulan. Lumilitaw sa survey ng Alliance of Concerned Teachers o ACT na karamihan sa mga guro ay hirap sa pagtuturo dahil sa matinding init na nararanasan tuwing summer. Una na rin sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian, ang Senate Basic Education Committee Chairman, na panahon na upang ibalik muli sa Hunyo ang simula ng klase at gawing Abril at Mayo ang bakasyon upang maiwas ang mga estudyante sa matinding init. Kaya naman sa ating po mga tagapanood, taga-subaybay, kayo po ba gusto nyo rin po ba na maibalik ang klase ng ating mga estudyante sa buwan po ng Hunyo? Dahil sa ngayon, 'di ba, yung mga klase ng estudyante natin, nag-i-start yung mga yan buwan ng Agosto. Dahil nga doon sa kaya nilipat yan, 'di ba, dahil doon sa mga pag-ulan-ulan na nararanasan tuwing ganito mga buwan na ng Hunyo. Tingnan po ninyo, sa panahon nga ngayon, 'di ba, kaka-start pa lang ng tag-ulan. Ngayon pong panahon ito pong buwan ng Hunyo. So ito yung iniiwasan noon.